Dinarayo ngayon sa bayan ng Lingayen ang palibot ng Pangasinan Capitol Complex. Partikular na binibisita rito ang reflecting pool at interactive fountain. Our vision back then was to make this place an attraction for local and non-local tourists, make it bright, make it safe, make it walkable. And we have been planting native trees in places where they should be planted. Kasi may sinusunod po tayong master plan. At nakikita na po natin ngayon. We are now visualizing the supposed outcome of the Capitol Complex redevelopment. Pag nagpunta po kayo dito, para po kayong nasa ibang bansa, napakaluwang ng kalsada, at magtatanim pa po tayo ng maraming mga halaman at puno. Ang mga ito nagbibigay liwanag ngayon sa Capitol Complex tungo sa Lingayen Baywalk. Bahagi ito ng isinasagawang Capitol Redevelopment. Katunayan, ang itinatayong 11-story Pangasinan Government Tower nasa 44.41% completion na. That building, that symbol, or that symbolizes the greatness of our province, should hold up for so many years. Yan po ang binigyan natin ng pansin. Ang mga proyekto ay patunay ng malinaw na direksyon ng pamamahala sa Pangasinan na hindi lamang mapapakinabangan sa kasalukuyan, kundi ng susunod pang mga henerasyon. Jose Robert Inventor, RNG News.